Magandang hapon naman po sa lahat ng mga nanonood diyan 'no, nakikinig sa kuwento natin. So, uulitin po, ako nga ulit ito si Tio Ivan, at isa na namang kuwento yung ikukuwento ko sa inyo tungkol sa isang taong umibig ng aswang. Bago tayo magsimula, gusto ko munang batiin ang lahat ng mga nanonood. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kung mahilig ka sa mga kuwentong katakutan, misteryo, mga alamat na nakakagulat, huwag mong kalimuting pindutin ang like and subscribe at i-click na rin yung notification bell natin para hindi ka mahuli sa mga true horror stories dito sa Visayas. At kung bago ka pa lang sa channel natin, welcome pala sa Ilonggo Horror Stories. May tanong ako sa inyo. Naniniwala ba kayo sa isang aswang na kayang magmahal ng tunay? O isa lamang itong panlilin lang upang makapagbiktima ng tao? I-comment ninyo ang inyong sagot sa ibaba habang pinapakinggan ninyo ang ating kwento. At ngayon, ihanda ninyo ang iyong sarili. Patayin ang ilaw kung kaya ninyo. Lakasan ang inyong loob dahil ang kwentong inyong maririnig ngayong gabi o ngayong hapon ay maaaring mas totoo kaysa sa inyong inaakala. Ito ang kwento ng isang aswang na umiwig sa tao. Malalim na ang gabi nang bumaba sa lumang terminal ng San Jose, Antique, ang 25 taong gulang na si Elias. Bitbit lamang niya ang isang lumang backpack at isang liham na iniwan ng kanyang yumaong lolo. Sa liham ay iisa lamang nakasulat. Kung gusto mong malaman kung sino talaga ang ating pamilya, pumunta ka sa baryong Malandog. Ngunit wag na wag kang lalabas kapag sumapit ang alas 12 ng gabi. Hindi maiintindihan ni Elias kung bakit iyon ang huling habilin ng kanyang lolo. Lumaki siyang ulila. Hindi niya nakilala ang kanyang mga magulang. Kaya naisip niyang baka sa baryong iyon matatagpuan niyang sagot na matagal niyang hinahanap. Makalipas ang halos 2 oras na biyahe, ay isang lumang jeep, narating niya ang baryo. Napansin niyang kakaibang yung lugar. Tahimik, halos walang tao, walang batang naglalaro. Lahat ng tao ay tila nagmamadling umuwi kahit alas 5 pa lang ng hapon. Habang naglalakad siya, may isang matandang babae na humawak sa kanyang braso. "Ikaw ba ang apo ni Mang Salvador?" Nagulat si Elias. "Paano niyo nalaman?" Napabuntong hininga ang matanda. "Hinihintay ka na namin." Lalong nagtaka si Elias. "Hinihintay? Bakit po?" Hindi sumagot ang matanda. Sa halip ay sinabi lamang nito, "Kapag tumunog ang kampana mamayang alas 11, pumasok ka na sa bahay. At kapag may kumakatok pagkatapos ng alas 12, kahit boses pa ng mahal mo ang marinig mo, huwag kang magbubukas ng pinto." Nanlamig ang buong katawan ni Elias. Napangiti lamang siya ng pilit. "Baka naman po nananakot lang kayo." Ngunit imbis na tumawang matanda, unti-unti itong napaluha. "Kung nananakot lang ako, sana buhay pang anak ko." Napatahimik si Elias. Pagsapit ng alas 11 ng gabi, tumunog ang lumang kampana ng baryo. Isa-isang nagsara ang mga bintana. Namatay ang mga ilaw at tila biglang namatay ang buong baryo. Tahimik, napakatahimik, hanggang sa may kumatok sa kanyang bintana. Kasunod nito ang napakalambing na boses na babae. "Pwede ba akong makituloy ngayong gabi?" Dahan-dahang lumapit si Elias sa bintana at sa unang pagkakataon, nakita niyang pinakamagandang babae na nakita niya sa buong buhay niya. Hindi niya alam na ang gabing iyon ang magbabago sa kanyang kapalaran magpakailanman. Napatitig si Elias sa dalaga habang ang buhok nito maputi ang balat at sobrang haba talaga na maitim na buhok na tila
Kumikislap ang mga mata sa ilalim ng liwanag na buwan. Hindi siya nagsasalita. Nakatingin lamang ito kay Elias habang dahan-dahang ngumingiti. Ngunit biglang naalala ni Elias ang babala ng matandang babae. Kahit boses pa ng mahal mo ang marinig mo, huwag kang magbubukas ng pinto. Kaya napaatras siya. Sino ka? Hindi agad sumagot ang dalaga. Sa halip ay mahina itong nagsalita. Nagugutom ako. Pwede bang makainom ng tubig? Naawan sana si Elias. Ngunit napansin niyang may kakaiba. Ang buong katawan ng babae ay nasa harapan ng bahay. Pero wala itong anino. Nanlaki ang kanyang mata. Dahan-dahang niyang sinara ang kortina. Hindi na siya muling sumilip. Makalipas ang ilang segundo, nawala ang katok. Nawala rin ang boses. Nakahinga ng maluwag si Elias. Ngunit insaktong 5:00 ng umaga, may kumatok ulit. Pagbukas niya ng pinto, wala ng tao. Sa halip ay may isang maliit na basket na puno ng sariwang prutas. At sa ibabaw nito ay may isang puting bulaklak. May nakalagay ding sulat. Pasensya na kung natakot kita kagabi. Hindi kita sasaktan. Tapos may pangalan na Luna. Napakunot noon ni Elias. Kung aswang ang babaeng iyon, bakit siya humihingi ng tawad? Lumipas ang ilang araw. Halos araw-araw niyang nakikita si Luna. Pero palaging sa dapit hapon lamang. Kapag papalubog na ang araw, kapag sumisikat na ang araw, bigla na lamang itong nawawala. Unti-unting naging magkaibigan ang dalawa. Tinuruan niya si Luna ng mga lihim na dadaan sa kagubatan. Ipinakita nito ang pinakamalinaw na talon sa baryo. Ang burol kung saan tanaw ang buong bayan. Unti-unti ring napansin ni Elias na sa kapila ng tahimik nitong ngiti, laging may lungkot sa mga mata ni Luna. Isang gabi, hindi na napigilan ni Elias ang sarili. Luna, bakit pakiramdam ko parang may tinatago ka sa akin? Hindi sumagot ang dalaga. Sa halip, dahan-dahan siyang tumingala sa buwan. May tumulong luha sa kanyang pisngi at mahina niyang sinabi, kapag nalaman mo kung sino talaga ako, kamumuhian mo rin ako. Kasabay ng kanyang mga salita, may isang malakas na ungol ang umalingaw mula sa masukal na kagubatan. Isang ungol na hindi kayang gawin ng isang tao. Napatingin si Elias sa direksyon ng kagubatan. Ngunit may muli siyang lumingon kay Luna. Wala na ito. Parang nilamon ng dilim. Sa malayo, may nakita siyang 2 mapupulang matang nakatingin sa kanya mula sa gitna ng mga puno. Kinabukasan, maagang nagising si Elias, ngunit hindi pa rin mawala sa isip niya ang 2 mapupulang matang nakita niya sa kagubatan noong nakaraang gabi. Paulit-ulit niyang tinanong ang sarili, si Luna ba talaga iyon? Habang nag-aalmusal siya sa bahay ng matandang si Aling Rosa, napansin niyang tila nag-aalala ang babae. Elias, huwag ka nang pumunta sa gubat. Napangiti siya. Bakit po? Hindi naman ako bata. Huminga ng malalim ang matanda. May mga bagay na hindi mo kailangan makita. Hindi lahat ng tao rito, tao. Tumahimik si Elias. Maya-maya'y nagsalita muli ang matanda. May nawawala na namang alagang hayop kagabi. Lahat ng dugo naubos. Nanlabig si Elias. Naalala niya mga matang nakita niya sa dilim. Hindi kaya. Pagsapit ng dapit hapon, muli niyang pinuntahan ang burol kung saan sila madalas magkita ni Luna. Tahimik lamang itong nakaupo habang pinagmamasdan ng palubog na araw. Ngunit kakaiba ang kanyang itsura. Namumutla siya at tila hirap huminga. Luna? Ayos ka lang ba? Ngumiti ito. Oo, pero halatang nagsisinungaling.
Biglang napansin ni Elias ang sugat sa kamay nito. May bakas na mga kuko. Parang may nakipaglaban dito. Sinong gumawa niyan? Mabilis na itinago ni Luna ang kanyang kamay at sinabing, "Wala, nadapa lang ako." Hindi naniwala si Elias. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ng dalaga. Sa unang pagkakataon, napaluha si Luna. "Elias, kung may mangyari man sa akin, huwag mo akong hanapin." "Bakit? Hindi ko kayang ipaliwanag. Sasabihin mo rin naman balang araw." Umiling si Luna. "Hindi, dahil kapag nalaman mong totoo, baka ikaw mismo ang pumatay sa akin." Parang tinusok ang puso ni Elias. Hindi niya maintindihan kung bakit ganun ang sinabi nito. Kinagabihan, hindi na nakatulog si Elias. Bandang 12:00 ng gabi, may narinig siyang mga yabag sa bubong. Isa, dalawa, tatlo, parang may naglalakad. Unti-unti, mabagal. Kasunod noon ay isang matinis na tawa. Napakapit siya sa kumot. Hindi siya gumalaw hanggang sa may narinig siyang sigaw ng isang lalaki sa labas. "Tulong! Tulungan niyo ako!" Kasunod nito ang malakas niyang iyakan ng mga bata. Lumapit si Elias sa bintana. Ngunit bago pa niya ito mabuksan, biglang hinawakan ni Aling Rosa ang kanyang balikat at sinabi, "Wag! Naririnig mo man ang sigaw ng tao. Hindi taong nasa labas." Napaatras si Elias. Ilang segundo ang lumipas. Biglang tumigil ang lahat. Wala nang sigaw, wala nang yabag, wala nang iyakan. At kinabukasan, nagising ang buong baryo sa balita na may isa na namang nawawala, si Mang Isko, ang mangingisdang kilala sa buong baryo. Ang tanging nakita ng mga tao ay ang kanyang itak at bakas ng mahahabang kuko sa lupa. Habang pinag-uusapan ito ng mga residente, may isang batang lalaki ang palihim na lumapit kay Elias. Mahina itong bumulong, "Kuya, kung gusto mong malaman kung bakit ka talaga ipinatawag dito, pumunta ka sa lumang simbahan mamayang hating gabi. May taong naghihintay sa iyo." Bago pa magtanong si Elias, tumakbo na ang bata. Hindi niya alam na ang gabing iyon ang maglalantad ng lihim na itinatago ng baryo sa loob ng maraming dekada. Hindi mapakali si Elias buong maghapon. Paulit-ulit na bumalik sa isip niya ang sinabi ng batang lalaki. "Pumunta ka sa lumang simbahan mamayang hating gabi." Habang lumulubog ang araw, napansin niya na tila mas tahimik kaysa dati ang baryo. Mas maagang magsara ang mga bahay, mas maagang namatay ang mga ilaw at mas maaraming taong nagdarasal. Parang may hinihintay silang mangyari. Bandang 11:00 ng gabi, lihim na lumabas si Elias. Bitbit niya ang lumang flashlight at itak na naiwan ng kanyang lolo. Habang palapit siya sa lumang simbahan, napansin niyang halos patabunan na ito ng mga damo at ugat ng malalaking puno. Basag na ang mga bintana, kalawangin na ang mga kampana, at ang mga krus, lahat ng malalaking krus sa tuktok ay tagilid na. Dahan-dahan siyang pumasok. Pagbukas pa lamang ng pinto, lumangoy agad sa ilong niya ang mga amoy ng lumang kahoy at kandilang matagal nang hindi nasisindihan. Sa gitna ng simbahan, may isang matandang lalaking nakaupo. Nakaputi ang buhok, mahaba ang balbas at nakahawak sa isang lumang rosaryo. "Alam kong darating ka," napahinto si Elias. "Kayo po bang naghahanap sa akin?" Tumango ang matanda. "Ako si Padre Gabriel. Akala ng lahat matagal na akong patay." Nagulat si Elias. "Kung ganun, bakit kayo nagtatago rito?" Napabuntong hininga ang matanda. "Dahil ako na lang ang natitirang nakikilala sa tunay mong pagkatao." Napatayo si Elias.
Hindi ko po kayo maintindihan. Tahimik na tumayo si Padre Gabriel. Mula sa kanyang bulsa ay inilabas niya ang isang lumang litrato. Kupas na ito dahil sa katandaan. Ngunit nang makita iyon ni Elias, parang huminto ang kanyang mundo. Sa larawan, magkatabi ang kanyang lolo at isang batang lalaki. Ang batang iyon ay kamukhang kamukha niya. "Anak mo ba ako?" May hinahong tanong ni Elias. Umiling ang pare. "Hindi, ikaw ang batang iniligtas ng lolo mo noong gabing nilusob ng mga aswang baryo. Lahat ng pamilya mo, pinatay." Nanlaki ang mga mata ni Elias. Hindi siya makapagsalita. "Pero bakit ako? Anong meron sa akin?" Tahimik na tumingin sa kanyang pare. "Dahil ang ama mo, ang huling tagabantay ng baryong ito. At ang ina mo," huminto ang pare. Parang nahihirapang sabihin ang kasunod. "Ang ina mo ay isang aswang." Parang binagsagan ng langit lupa si Elias. "Hindi, hindi maaari. Imposible." Napatulo ang luha ng pare. "Anak ng tao ang ama mo. Anak ng pinuno ng mga aswang ang ina mo. At ikaw, ang tanging isinilang na may dugong tao at dugong aswang." Napaatras si Elias. Parang umikot ang kanyang paningin. Biglang naalala niya ang kakaibang pakiramdam sa tuwing sasapit ang hating gabi. Ang matalas niyang pandinig, ang kakaibang lakas niya, ang pakiramdam na parang may tumatawag sa kanya mula sa kagubatan. Lahat iyon, hindi pala aksidente. Bago pa muling makapagsalita ang pare, biglang bumukas na lang ang pintuan ng simbahan. Pumasok ang malamig na hangin. Nagsimulang mamatay ang mga kandila isa-isa. At mula sa labas, may isang pamilyar na boses ang sumigaw. "Elias!" Si Luna. Hingal na hingal ito. Punong-puno ng takot ang kanyang mukha. "Umalis tayo rito! Dali!" "Bakit?" tanong ni Elias. Higpit niyang hinawakan ang kamay ni Elias. Alam na nila kung sino ka." "Sino?" Unting-unting naglabasan mula sa kadiliman ang mga nilalang na may mapupulang mata. "Isa, dalawa, 10, mahigit 20 silang nakapaligid sa lumang simbahan." At nung humakbang ang pinuno nila palabas ng dilim, nanginginig na napaatras si Luna. Mahina niyang sinabi, "Ama." At doon lamang napagtanto ni Elias ang pinakamasakit na katotohanan. Ang lalaking namumuno sa mga aswang ay ama ni Luna. Nanginig ang buong katawan ni Luna. Hindi siya makatingin sa lalaking bagong dating. Matangkad ito, maputi ang balat na tila walang dugong dumadaloy. Mahahabang mga kuko at ang mapupulang mata nito ay tila nagliliyab sa galit. Mahigpit nitong tinignan si Elias. Pagkatapos ay napangisi. "Ito ba ang taong ipinagpalit mo sa sarili mong lahi?" Napakayuko si Luna. "Wala siyang kasalanan, ama. Huwag niyo siyang idamay." Ngunit imbis na maawang pinuno ng mga aswang, tumawa lamang ito. Isang tawang nakakatindig balahibo. "Luna, alam mo ang batas. Ang sinumang aswang na iibig sa tao ay kamatayan ng kapalit." Napatakbo si Elias sa harap ni Luna. "Huwag niyong siyang saktan." Napatingin sa kanyang pinuno. Bigla itong natawa. "Matapang ka, pero hindi mo alam kung sino talaga ang minamahal mo." Dahan-dahang humakbang si Luna palayo kay Elias. Unti-unti siyang umiiyak. "Elias, pasensya ka na. Mula pa noong una, nagsinungaling na ako sa'yo." Napapikit siya. Kasabay nito, unti-unting humaba ang kanyang mga kuko. Namula ang kanyang mga mata. Lumitaw ang matatalas niyang pangil. At ang mahaba niyang buhok ay hinampas ng malamig na hangin.
Sa unang pagkakataon, nakita ni Elias ang tunay na anyo ni Luna. Isa siyang aswang. Naniga si Elias. Hindi siya makapagsalita. Lahat ng alaala nila, lahat ng tawanan, lahat ng pangakong binitawan nila sa isa't isa, biglang nagulo sa isip niya. Ikaw, aswang? Unti-unting tumutulo ang luha ni Luna. Oo, pero hindi kita nilapitan para saktan. Sa unang gabi pa lang na nakita kita, minahal na kita. Tahimik si Elias. Hindi niya alam kung anong paniniwalaan niya. Ang mga mata niyang nagsasabing halimaw si Luna, o ang puso niya nagsasabing hindi siya kailanman sinaktan nito. Biglang nagsalita ang pinuno. Tapos na ang dramang ito. Patayin ang tao. Sa isang iglap, mahigit 20 aswang ang sabay-sabay na sumugod kay Elias. Ngunit bago pa siya maabot, tumalon si Luna sa harapan niya. Tinanggap niya ang unang mga sugod. Isa, dalawa, tatlo, sunod-sunod na mga sugat na natamo niya. Ama, pakiusap, mahal ko siya. Ba't wala nang awang pinuno? Dahil dyan, ikaw na ang una kong papatayin. Sa isang kisap mata, isang napakalakas na hampas ng kuko ang tumama sa dibdib ni Luna. Tumilapon siya sa sahig ng lumang simbahan. Luna! Sigaw ni Elias habang tumatakbo papunta sa kanya. Niyakap niyang dalaga. Unti-unting nabahira ng dugo ang kanyang mga kamay. Mahina siyang tinignan ni Luna. Ngumiti ito kahit hirap ng huminga. Elias, kung may pagkakataon kang makatakas, huwag mo na akong balikan. Ngunit mariing umiling si Elias. Hindi, kung mamamatay ka, sasama ako. Napapikit si Luna. Sa unang pagkakataon, mahigpit niya ring niyakap si Elias. Ngunit walang nakapansin sa pinakamataas na kampanaryo sa lumang simbahan. May isang matandang lalaki ang tahimik na nakamasid. Hawak niyang isang lumang sibat na binalot sa pulang tela. At mahina niyang sinabi, dumating na ang oras na matatapos ang sumpang bumabalot sa baryong ito. Mahigpit na yakap ni Elias si Luna habang unti-unting tumutulo ang dugo nito sa malamig na sahig ng lumang simbahan. Luna, huwag ka munang pumikit. Pakiusap. Mahina itong ngumiti. Kahit isang beses lang, naranasan kong mahalin ng isang tao. Sapat na iyon. Parang piniga ang puso ni Elias. Hindi niya namalayan na tumutulo na rin ang kanyang luha. Hindi na mahalaga kung aswang ba si Luna. Ang mahalaga, ito ang babaeng nagligtas sa kanya ng maraming beses. At ang babaeng minahal siya ng buong puso. Biglang humalakak ang pinuno ng mga aswang. Tignan nyo! May pinili ang anak ko. Ang isang tao kaysa sa sarili niyang ama. Lumuhod si Elias sa harapan nito. Huwag niyo siyang patayin! Ako na lang! Nagkatinginan ng mga aswang. Pagkatapos na'y nagtawanan ng mga ito. Tao ka lang. Handang mamatay para sa pag-ibig. Unti-unting lumapit ang pinuno. Hindi! Kayo pare-pareho na kayong mamamatay! Itinaas niyang matalas na kuko upang tapusin si Elias. Ngunit may tumusok sa balikat ng pinuno. Napaatras ito habang sumisigaw na sa sakit. Lumingon silang lahat. Nakatayo si Padre Gabriel kasama ang matatandang albularyo na matagal nang pinapaniwalaang patay. Sa kamay nito ay isang mahabang sibat na yari sa matandang kahoy at pilak. Dumating na ang oras. Hindi na kayo makakapinsala pa. Galit na umungol ang pinuno. Patayin sila! Sa isang iglap, nagkaroon ng matinding labanan sa loob ng lumang simbahan. Nabasag ang mga upuan, nayanig ang lumang kampana, naglipara ng mga bubong. Isa-isang bumagsak ang mga aswang sa bawat tama ng sibat ng matandang albularyo. Ngunit
Napakarami nila. Unti-unting napalibutan sina Ilyas. Biglang sumigaw ang albularyo. Ilyas! May isang paraan para matapos ang mga ito. Matapos na rin ang sumpa. Ano? Sirain mo ang puno ng balete sa gitna ng kagubatan. Iyon ang pinagmula ng kanilang kapangyarihan. Kapag bumagsak iyon, matatapos na ang lahat. Ngunit bago pa makatakbo si Ilyas, biglang humarang ang pinuno ng mga aswang. Hindi kita hahayaan makarating doon. Sa isang malakas na hampas, tumilapon si Ilyas at bumangga sa malaking haligi ng simbahan. Duguan siyang bumagsak sa sahig. Ilyas! Sigaw ni Luna. Sa unang pagkakataon, nagliyab ang mapupulang mata ni Luna. Hindi na siya ang mahinhin na babaeng nakilala ni Ilyas. Lumabas ang tunay niyang kapangyarihan bilang anak ng pinuno. Sumugod siya sa kanyang ama. Nagbanggaan ang kanilang mga kuko. Nagyanig ang buong simbahan. Habang abala ang dalawa, muling tumayo si Ilyas kahit halos hindi na siya makatayo. Pagkatapos siyang lumabas ng simbahan patungo sa gitna ng kagubatan, narinig niya ang mga sigaw ni Luna sa kanyang likuran. Ilyas, wag! Ngunit hindi na siya lumingon. Alam niyang kung hihinto siya, lahat ng sakripisyo ni Luna ay masasayang. Makalipas ang ilang minutong pagtakbo, nakarating na siya sa napakalaking balete. Nakapalibot dito ang daan-daang bungo ng hayop at tao. At sa gitna ng lugar nito, may isang kakaibang batong kulay itim na tila tumitibok na parang puso. Biglang lumitaw ang pinuno ng mga aswang, hingal na hingal. Punong-puno sa galit. Kapag sinira mo yan, kasama mong mamamatay ang anak ko! Naniga si Ilyas. Napatingin siya sa bato. Pagkatapos ay sa ama ni Luna. Ano ang ibig mong sabihin? Napangisi ang pinuno. Ang buhay ni Luna, nakatali na sa sumpang iyan. Kapag sinira mo ang puso ng balete, mamamatay rin siya. Parang huminto ang oras. Sa unang pagkakataon, napahinto si Ilyas na kailangan niyang mamili. Ililigtas ba ang buong baryo o ang babaeng pinakamamahal niya? Parang tumigil ang pag-ikot ng mundo. Nakatayo si Ilyas sa harap ng itim ng batong tumitibok na tila puso na napakalaking balete. Sa likuran niya ay may pinuno ng mga aswang. Sa isip niya, paulit-ulit na umalingaw-ngaw ang sinabi nito. Kapag sinira mo ang puso ng balete, mamamatay rin ang anak ko. Mahigpit niyang hinawakan ng itak ng kanyang lolo. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi dahil sa takot, kundi dahil alam niyang anumang pipiliin niya, may mawawala sa kanya. Biglang may narinig siyang yabag. Paglingon niya, duguan at halos hindi na makatayo si Luna. Hingal na hingal itong lumapit. Ilyas, wag! Napaluha si Ilyas. Luna, totoo ba? Tahimik lamang itong tumango. Unti-unti ring pumatak ang luha sa kanyang mga mata. Nakatali ang buhay ko sa sumpa. Mula pa noong isinilang ako. Kapag nawala ang sumpa, mawawala rin ako. Hindi makapagsalita si Ilyas. Pakiramdam niya, pinunit ang kanyang puso. Lumapit si Luna. Dahan-dahan niyang hinawakan ang mukha ni Ilyas. Ngumiti siya. Ngunit ang matang iyon, punong-puno ng lungkot. Naaalala mo ba ang sinabi mo sa akin noon sa may talon? Napapikit si Ilyas. Naalala niya. Kung kailangan kong isugal ang buhay ko para mailigtas ka, gagawin ko. Ngumiti si Luna. Ako naman ngayon. Hindi. Mahigpit na, sabi ni Ilyas at niyakap niya si Luna. Hindi kita kayang mawala. Mahina siyang tinulak ni Luna. Ilyas, kapag pinili mo ako, mananatiling aswang ang baryong ito. Marami pang inosenteng mamamatay. Pero kapag pinili mo ang baryo, may pag-asa silang mabuhay. Napayo ko si Ilyas.
Hindi niya matanggap sa unang pagkakataon sa buhay niya may taong nagmahal sa kanya nang walang hinihinging kapalit. At iyon pa ang taong kailangan niyang mawala. Biglang tumawa ang pinuno ng mga aswang. Anak, tignan mo! Hindi ka rin pala pipiliin ng taong mahal mo. Lumingon si Luna. Punong-puno ng galit ang kanyang mga mata. Ikaw ang dahilan kung bakit naging halimaw ang lahi natin. Hindi kita ama. Bigla siyang tumakbo at buong lakas niyang niyakap ang kanyang ama. Nagulat ang pinuno. Luna, anong ginagawa mo? Sumigaw si Luna. Ilyas, ngayon na! Naiiyak na sumigaw si Ilyas. Hindi! Mahal kita! Umiti si Luna sa huling pagkakataon. Mahal din kita. Sa bawat gabing magkasama tayo, una akong naranasang maging tao. Mahigpit niyang pinigilan ang kanyang ama. Huwag kang mag-atubili. Tapusin mo na ang sumpa. Napasigaw si Ilyas habang tumatakbo papunta sa puso ng balete. Itinaas niyang itak kasabay ng pagdaloy ng kanyang mga luha. Buong lakas niya itong ibinaon sa itim na bato. Umalingaw-ngaw ang napakalakas na pagsabog. Nayanig ang buong kagubatan. Nabiyak ang mga napakalaking balete. Isa-isang naglaho sa hangin ang mga aswang. Kasama ng kanilang pinuno. Kasama na rin si Luna. Bago siya tuluyang maglaho, nagkatinginan silang dalawa. Ngumiti si Luna at mahina niyang binulong. Hintayin mo ako sa susunod na buhay. Kasunod noon, tinangay siya ng liwanag. Napaluhod si Ilyas. Napasigaw siya sa sobrang sakit. Luna! Kasabay na sigaw, bumagsak ang napakalaking puno ng balete. Isang napakalakas na liwanag ang tumabon sa buong kagubatan. Mula sa baryo, nakita ng mga taong pagbagsak ng puno. Ang pagkatapos noon, wala nang nakabalik mula sa kagubatan. Natagpuan lamang nila ang wasak na balete at ang lumang itak ni Ilyas. Wala ang kanyang katawan. Wala rin si Luna. Dahil dito, naniniwala ang buong baryo na namatay si Ilyas kasama ang aswang. Lumipas ang 10 taon, unti-unti nang nakalimot ang mga tao. Ang baryong minsan kinakatakutan dahil sa mga aswang ay isa na lamang tahimik na pamayanan. Wala nang bawal lumabas pagsapit ng hating gabi. Wala nang misteryosong pagkakawala. Wala nang mga matang nagliliwanag sa dilim. Ngunit may isang bagay na hindi kailanman nagbago. Tuwing sasapit ang anibersaryo ng gabing bumabagsak ang malaking balete, naglalagay pa rin ng puting bulaklak ang mga taga-baryo sa dating lugar ng kagubatan bilang pag-alala sa lalaking isinakripisyo ang buhay para sa kanilang lahat, si Ilyas. Sa kabilang dako, may isang babae ang tahimik na namumuhay sa kabilang bayan. Mahaba pa rin ang kanyang buhok, ngunit wala na ang mapupulang mata. Wala na rin ang matatalas na pangil. Isa na lamang siyang ordinaryong tao, si Luna. Hindi niya alam kung paano siya nabuhay. At tanging naaalala niya, bago siya mawalan ng malay noong gabing iyon, may isang napakaliwanag na bumabalot sa kanya. Pagmulat niya, isa na siyang tao, ngunit isang bagay ang nawala. Hindi na niya muling nakita si Ilyas. At sa loob ng 10 taon, araw-araw siya bumabalik sa dating lugar ng balete, umaasang baka isang araw makita niya itong muli. Isang umaga, may dumating na babaeng habang hawak-hawak na basket na may puting bulaklak. Ate Luna, maglalagay pa naman po ba kayo ng bulaklak? Ngumiti si Luna. Oo, bakit po taon-taon niyo siyang dinadalaw? Tahimik siyang napatingin sa langit dahil may taong nangakong babalik kahit alam kong baka hindi na iyon mangyari. Napayo ko ang bata habang naglalakad sila pa uwi.
May isang matandang lalaki ang dumaan. May dala itong maliit na kariton. Uminto ito sa harap ni Luna. "Ikaw ba si Luna?" Nagulat siya. "Opo." May inabot ng matanda, isang lumang kwintas. Nanlaki ang kanyang mga mata. Yun ang kwintas na ibinigay ni Elias noong unang gabi silang nakita sa ilog. Saan niyo po nakuha ito?" Ngumiti ang matanda. "May isang lalaki ang nagbigay nito sa akin. Iniling niyang ibigay ko raw ito sa babaeng hindi tumigil sa paghihintay." Parang huminto ang paghinga ni Luna. "Nasaan siya?" Ngunit umiling ang matanda. "Hindi ko alam. Bigla na lang siyang nawala. Pero may ipinasabi siya." Nanginginig ang buong katawan ni Luna. "Ano po iyon?" Dahan-dahang nagsalita ang matanda. Sabihin mo kay Luna, tinupad ko ang pangako ko." Biglang pumatak ang luha ni Luna. Lumingon siya sa paligid, umaasang makikita ang lalaking matagal niyang hinihintay. Ngunit wala, hanggang sa mapansin niya, sa kabilang dulo ng lumang tulay, may isang lalaking nakatayo, nakasombrero, nakatalikod. Tahimik lamang itong nakatingin sa ilog, at parehong ilog kung saan sila unang umibig. Grabe naman. Yun yung wakas ng kwento, nagkita ulit sila sa kung saan silang last na una palang nagkakilala na ilog. Grabeng kwento yun. So, sa ulit guys, pasensya na ulit guys kung yung pagbasa ko. Ako kasi, like Ilonggo kasi ako talaga. So, tina-try ko yung best ko na makapag-narrate sa rektang Tagalog. So, ganyan pautal-utal ako minsan. Minsan, marami akong mali na word ng Tagalog. Kasi parang yung pagsasalita kasi namin dito, mahinahon. Tapos tina-try ko yung best ko as a starter pa lang sa mga ganitong content na makapagbigay ng kwento na ma-imagine nyo ba na yung kwento na binibigay ko sa inyo ay totoo. So pasensya na guys kung ganito yung yung pag-deliver ko na hindi pa perfect, na mga 40 or 50% pa lang, pero ginagawa ko yung lahat ng makakaya ko para ma-perfect ito na ma-deliver ko sa inyo yung mga kwento natin. Dahil hindi ko kasi pina-practice tong mga story na pinapasa sa akin o may mga stories na gustong ipa-share dito mismo sa content ko. Hindi ko kasi binabasa like pina-practice ko muna. Ito kasi dinidiretso ko yung pag-narrate nito para kwento talaga. As in, kung anong gusto niyang kwento, ikikwento ko as a kwento na hindi pinagpraktisan. So yan yung gusto kong improve sa self ko. So sa muli, salamat ulit sa mga ah, sumusuporta kahit bago lang po yung channel natin, at pa-share naman po at subscribe ng channel natin. Peace out. Salamat.